tayo, mag-comment ka. Hindi, dinig-dinig niya mamaya. Yung kantsawan niyo. Saganan may kansilo, higa chansyo po. Ay, kana! Sige, boy! Yan, nice shot! Uy, oh! Sulat! Nice! Ay, pwede na! Ay! Pat! Huwag kang mapili ako, ha? Hindi po ako, ha? Hindi naman nakagawa sa ulat na Go! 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 Wala nang daring ka rin. Ay, hindi ako white agad. Ano, pre? Ay, hindi pa! Paano pinakita niyo yung makailangan? Take that. Di-discourage mo yata, pre? Mr. Lapita! Ano din dyan? Kaya para tong top lane, para ka top. Mr. Lapitan! Ipatalo mo na! Ipatalo daw. Lakas-lakas mo eh, papatalo ko daw. Cross ka, Bom! Ganda ba na yan? Wait, nakalimus. Ikikita pa nga gusto yung ganun. Wait, ang matutubo. Kasi ko ipapora ko eh. Hindi malulumot ko. Nanay kayo! Kung Elmer, ha? Masanding ka! Si Cha. Ano? Hindi masantindi. Lalo na po ito.
Alam ko, makain niya kain. Galing, oh, galing. Sayang, sayang. Pero mga piano niya ako, Sayang. Come on, come on, come on, defense! Sabi ko mabasa ng mga ano? Ito maganda. Paano mo yung tapos ng story ng papa? Hindi ako. Boss, hindi. Hindi ako. Hindi na like and fetch nito. Ano ang very important? Hindi ka pag-asa ay lapitan. Ay, dami. Laki ng pendarasal namin kanina. Pag natalo kami, wala na kayong chance. Kaya nga. Wala na kayong chance. Talaga, Digdig na digdig na. Oo. Nice shot, nice shot. Dana. Kasi, magmamaman. Masya niya. Uy, nice Oh, one. Chupa mo yung chiko, yo. Tawa po na. Oh, masya ng bago ito. Wala po. Sino magsaka? Kaming dalawa nila. Boy, do you remember me? Prince Verano ito, oh. Mali pa ng kante. Hoy. Tapos mo pang bagya kay ba? Pa dapat. Ano po para pang isa? Ano? Taas? Yan. Ito nandiyo ko ito. Malaki nito yan. Nakakit ko na yun. Nice!
In. Galing mo. Nice. Pagod na siya. Napapag dito. Nice one. Nice shot. Yeah, boy. Nice one. Boom. Oy. Yep. Ito pa. Hey! Para ako kayo So what? Amo pa ulit sa akin. Sinamilyon laret, ano man ang Lord. Hindi sila consistent na malalim dahil. Uy, nice one! Nice save. Alam mo, hindi nice one yun. Sabi ko sa'yo. Bakit? Sige, nandito. Hindi nice one yun. Kasi hindi mo naman dapat kukunin dun. Dahil? Emergency lang. Oo, yun hindi nga, naman emergency. hindi naman emergency yung tira niya. Thank you. Para sinadya lang niya. Ate na akong drink. Sabi ko pag... Salamat. Ay, may gusto. Jollibee ako. Yung ginagawa yun, pag emergency. Pero kung sinadya mo para maging emergency lang, hindi nice one. Sinasabi ko. Tama. Merong ganon, di ba? Sinasadya. Sinasadya nila para kung Maporma. maporma. Kunwari, matrix shot. Matrix shot po, di ba? Butang na, hindi. Eh di sana lahat ng tao nagtitrick shot na. Hindi nice one, lagi. Di ba? Hindi ganun yan. Yung mga behind the back, usually, sinasadya Ano? yan eh. Para May maporma. may sadya, May emergency. may emergency talaga. Sa mga international, usually Oo, emergency diba? yan. Si Asad, napasin mo. Tsaka yun, emergency talaga yun. Hindi naman nila yung... Seryoso yung mga laban sa ano eh. Tapos bilisan. Oo. Diba? Pwede mo namang ibenta sa sarili mo na Oo, makapag-trick diba? shot eh. Touch. Wala dyan, manala nila. Paano mo wala? Dapat manalaman nila. Mag-third set. Tambak. Ayun, Halikoy, pag third set ka po, scoring yan. Oo, mag-score. Ang score lang nila, 5 points. 20, 41, 21. Hindi, sa kanila. Ang score mo sa ano? Oh, nung first year, dos. Puta, score yung first set natin. Alam ko marami. Marami. Yung second set, dus. Tapos third set, 18-21. O, 18-21. Third set. Kaso ko'y walang bearing yung score nyo. Ano
talo kayo sa kanila eh. Dapat na, kaya nga, boy, ang pupunta sa kanila, ngayon, ang lamang namin sa Oo! Oh, Nice one yun. gets ka. Nakita mo yun? Nice one ba yun? Kasi pumasok. Nice one. Kasi ginawa niya ng emergency. Kung naman nabulong ang bahan. Kukunin mo pa sa tapo. Posible pa mag-ero yun. Benta ka yun eh. Oo nga. Tingnan mo, Paluin niya sa... Sara. Oh. Patay! Tama eh. Beer mga kalaban. Bibenin mo. Pati na pa naman. Nandering na. Ayun, at iba may sabon na. Malakpag eh. Nandering na pa naman. Nice one. Ay, sinambot lagi yan. Kaya pinapagin. Kaya nga doon yung mako-orange na. Matas siya, Koy. Okay?